bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Mayroong mayaman, may api sa mundo, kapalaran kung hanapin di matagpuan. At kung minsan lumalapit nang di mo alam, o bakit kaya may ligaya at lumbay? Sa pag-ibig may bigot tagumpay, di malaman, di maisip kung anong kapalaran. Sa atin ay maghihintay, o bakit kaya may ligaya at lumbay? Sa pag-ibig may bigot tagumpay, di malaman, di maisip kung anong kapalaran. Sa atin ay